Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Dalom-dalom na naman paminsar mo, ha? Good morning tuloy. Magandang gabi! Ang oras natin, we got 29 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Siyempre kayo pa rin po yung nakatutok dito sa programang EDSA. Kasama pa rin po Tanghenyo, your solid Diego Bandido. At siyempre si Duday na nagka-cartwheel na naman sa labas. Pero mga kabisyo, wag na natin patagalin to, Tang. Pag-usapan na natin to. Listahan ng mga kandidata para sa Mutya ng Taguig 2024. Pinakilala na. At ang isa sa mga kandidata talagang stood out dahil sa kanyang edad na 70 years old. Wow! Diba? Ito po si Rhonda Felizmena. Ready? Confident to compete sa Mutya ng Taguig 2024. Isang lola mula po sa Barangay Pitugo, Taguig. Mga kabisyo, ganito to give you context. Ngayong year po ay ang ginawa po ng Taguig City Government ay tinanggal na po nila yung maximum age limit para sa mga kandidata and marital or parental status. So ito po yung nag-allow kay lola to qualify sa screening. Now, ngayon mga kabisyo, Tang, hindi na natin patatagalin to. Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Huwag mo nang patagalin. Mukhang masarap logican yan. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards, basic kadalasan pagdating sa beauty contest o beauty pageant ay mahigpit talaga yung mga qualifications po nila para makasali ka. So dapat single, dapat may age limit, etc. etc. Sa totoo lang nakakatuwa po yung mga ganitong eksena, no? Kasi this will open hope sa mga frustration sa mga kababaihang na deprive na gawin ang kanilang mga gusto dahil malamang sa mga circumstances sa buhay nila. Gaya ng maagang nakapag-asawa o di kaya maagang nabuntis. At dahil nga po binuksan ang pinto sa mga kagaya ni Lola Rhonda, abay ito po ay nagbigay pag-asa na magawa nila ang gusto nilang gawin. Well, of course, real talk po mga kabisyo, ha. Dito po alam naman po natin na hindi mauuwi ni Lola yung corona kasi malamang may mga physical limitation siya para na ma-meet niyo yung mga criteria para mapabilang siya sa line-up po actually dito sa listahan ng mga beauty queens is a win for her. Now, mga kabisyo, logican po natin. Ang pagpili po kung dapat bang sumali sa isang beauty pageant ay ng isang senior citizen ay depende po sa kanilang mga sariling mga hangarin, of course, kagustuhan at kakayahan. Hindi ito kailangan maging isang desisyon batay lamang sa edad. Well, ganun pa man, mahalaga rin po na isaalang-alang ang kanilang kalusugan at kakayahan na tumugon sa mga pangangailangan po at pagsanay sa kompetisyon ng beauty contest. Dapat silang mag-ingat na hindi ma-stress o ma-overwhelm sa mga demands ng competition. Halimbawa, sa talent competition, o bigla na lang magta-talent si Lola ng showgirl. Paano kung mabalian ng balakang? Tang! Ano sa tingin mo ang pwedeng maging talent ng isang senior citizen sa beauty contest? Ay, siguro ang pwedeng talent yung pagtanggal ng pustiso na hindi ginagamit ang kamay. Arangoy! Budlay na yan!
Imagineon mo, kakason mo imo postiso pero hindi mo paggamiton, imo kamot. Te, ano gamiton mo? Tiil mo? No. Maloy ka. Oras natin. We got 34 minutes makalipas sa oras na alas 6 ng gabi. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!